Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, halos hindi niya napigilan ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Yun kasi ang kauna-unahang pagkakataong nagsalita ang tatay niya na nanggaling sa puso nito. Bagaman matagal niya na yung kasama, marami yung sakripisyong ginagawa sa kanila nang hindi niya nalalaman. Lahat ng pangaral at pagdidisiplina, alam niyang ginagawa nito upang magtagal ang buhay nila sa mundo. Tinuturuan din sila nito ng mga bagay-bagay na pangunahin nilang kailangan sa realidad ng mundo. Dagdag pa niya na, sa ilang dekada nilang pagsasama, iisang karunungan lamang ang nakuha niya rito at yun ay malupit ang mundo. Kaya habang nakatali ka pa sa mga magulang mo, patatagin mo ang iyong sarili at pagsumikapan mong matuto sa lahat ng bagay. Ang realidad ay hindi nagpapakita ng awa sa sinumang nakadepende at walang alam sa mga gawain. Dahil sa ganoong paniniwala, lumaki si Leonor na matyaga at hindi nagpapakita ng kahihiyan sa mga trabahong alam naman niyang marangal. Di mapupuna ng ibang taong iyong sikmura kung makikinig ka sa opinyon ng mga ito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang niyakap ang kanyang ama, sabay tungo sa bakuran ng bahay nila. Habang hinihintay niya ang pagdating ng mga barawan, maigi naman niyang pinag-isipan ang mga gagawin niyang plano kung papaano mahuhuli ang mga ito. Inaasahan din niya kasing marami yung mga tagasunod, kaya hindi magiging madali ang pagsalakay nila sa kuta ng mga ito. Ang inaalala pa niya, masyado nang maliit ang bilang ng mga barawan para tumulong pa. Hindi na rin siya makakapayag na may mamatay sa mga nilalang na yan dahil sobra-sobra na ang sakripisyo ng mga ito para sa kanyang mga pinaniniwalaan. Matapos naman itong maisip ni Leonor, bahagya namang nabaling ang kanyang wisyo sa kulungan ni Ermetanyong Rubio. Pagsilay naman niya sa matandang nakalaylay na sa mga tanikalang nakagapos sa mga kamay nito, agad niya itong nilapitan upang tanungin. Medyo nagtataka kasi siya noong mga oras na yon, buhat sa malimit nitong pagpaparamdam sa kanya. Pagharap naman nilang dalawa, napansin naman niyang nanghihina na ng husto ang matanda. Di naman niya ito gaanong pinansin. Gawa ng alam naman niyang hindi pa yun mamamatay. Ilang metro ang layo mula sa bilangguan nito. Napansin din niya ang mga opisyalis na kanyang nadakip na medyo malalakas pa. Bukod sa malimit nitong pagpapakalansing ng mga tanikalang nakagapos sa mga katawan nila, panay din ang ginagawa nitong pagmumura sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatim ang ginagawa nito, agad naman siyang nag-usal upang matakpan ng mga bibig nito. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan na niyang inabisuhan si Tandang Rubio na ilahad ang mga bagay na nais nitong ipaalam sa kanya. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, pilit naman yung tumitig sa kanyang mga mata, kasabay ng pagtanong nito ukol sa kanyang mga plano. Hindi kasi ito gaanong makapaniwala na may lakas siya ng loob na pagsabay-sabayin yun sa kanyang dimensyong ginawa. Pabala pa ng matanda na dahil sa dami ng mga presensya sa lugar, hindi malabong makawala ang iilan sa kanyang mga opisyalis. Dagdag pa nito, na sa oras na ganun nga ang mangyari, paniguradong may kalalagyan itong si Leonor. Hinding-hindi na rin siya nito matutulungan, gawa ng aminado ninyong nanghihina na yon ng husto. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, di naman niya maiwasang mapangiti habang inilalahad sa matanda ang kanyang mga hangarin. Pagtatapat pa niya na, wala itong dapat na ipag-alala dahil bago niya ginawa ang bagay na yon,
Nasisiguro niyang hindi ito kayang wasakin ng mga opisyales ni Ermitanyong Rubio. Bawat isa kasi sa mga bilangguan nito, may nakabantay na nilalang na binubuo ng kanilang mga kahinaan. Sa mga sandaling hindi umayon sa kanyang pagkakataon, mabilis niya itong mapupuksa bago pa man ito makagawa ng pinsala. Upang mapatunayan ang kanyang mga sinasabi, pinapunta niya ang isa sa mga bantay ng selda ng opisyal. Pagdating naman ito sa kinaroroonan ni Ermitanyong Rubio, laking gulat na lamang nito nang masipat nito ang isang nilalang na gawa sa purong dugo. Wala itong eksaktong wangis, gawa ng para lang yung naglalakad sa likido. Gayunpaman, sa kabila nito nasisiguro ng matanda na kasing husayo ni Leonor pagdating sa pagpapasya. Matapos naman itong makita ang nilalang, kahit papaano napanatag na rin ito. Habang tumatagal din kasi, nagiging kakampi na niya ang matanda dahil sa unti-unti na nitong nauunawaan ang kanyang hangarin. Inaasahan din ni Leonor na mas kontrolado na ni Ermitanyong Rubio ang kanyang sariling wisyo, kaya alam na niya na hindi yon pakitang tao ng tagapagmasid na nakasapi rito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang bumalik sa kanyang katawan. Pagsilay naman niyang madilim na sa paligid, minabuti naman niyang tumayo na para bumalik sa loob ng bahay niya. Napagtanto niya kasi noong hindi na darating ang mga barawan, kaya matyaga na lamang siyang naghintay sa pagbabalik ng mga ito. Lumipas pa ang mga araw, si Manoy Onong lang ang kanyang nakita. Noong una, di naman niya yun gaanong pinapansin dahil sa naroon ang kanyang mga kapamilya. Pero nung pumasok na ang mga ito, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. Nang masipat naman ni Manoy Onong ang kanyang paglapit, pasimple naman itong nanatili sa kinaroroonan nito upang hindi yun mapansin ng mga kamag-anak ni Leonor na nasa labas pa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkalapit na sila, agad naman siya nitong pinasunod sa isang tagong lugar na tanging siya lamang ang naroon. Di rin yun nakikita sa bahay nila, kaya kampante si Manoy Onong na ilahad sa kanya ang lahat ng nalalaman nito. Sa kanilang pag-uusap, naibahagi nito sa kanya ang tungkol sa mga nalaman nitong ulat laban sa mga natitirang opisyal. Base sa mga salaysay nito, hindi malabong malapit lang sa kanilang lugar ang mga nilalang, kaya kinakailangan nilang maghanda sa lalong madaling panahon. May mga nasagap din itong ulat sa mga karatig lugar ukol sa mga nilalang na namiminsala doon. Ilang beses na din yung minanmana ng kanyang mga tauhan, ngunit sa kasamaang palad hindi nila matukoy ang pinagtitirhan ng mga ito. Bago pa man kasi nila masundan ng mga nilalang na yan, bigla na lamang itong naglalaho sa oras na makapasok ito sa mga kakahiyang binabalot ng matinding kadiliman. Ang mas matindi pa sa lahat, kahit anong gawin nilang pagsunod, hindi na nila nakikita pa ang mga naiiwan nitong bakas. Dahil sa ganoong pangyayari, pinili nilang dumistansya sa mga pinagmamasdan nila upang hindi sila malagay sa alanganing sitwasyon. Dagdag pa ni Manoy Onong na sa kabila ng kanilang mga presensya, patuloy pa rin nang bibiktima ang mga ito na parabang wala yung kinakatakutan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di naman siya nagdalawang isip na mag-isip ng isang magandang plano. Maingat din niyang kinalkula ang mga natitirang araw ng pamamahinga upang hindi ito gaanong maapektuhan ang mga nakatakdang araw na kanyang inilaan para sa kanyang paglalakbay. Matapos naman nilang makapag-usap, inabisuhan siya ni Manoy Onong na maghintay hanggang hapon.
Inilahad niya rin dito, hahanapin nila ang mga nilalang na yon upang matigil na ang pamiminsala ng mga ito. Nang marinig naman ni Manoy Onong ang kanyang sinabi, agad naman yung bumalik sa ukang nilabasan nito. Bago rin ito maglaho, inilahad nito sa kanya na maghihintay yon sa labasan malapit sa baryo. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, tumango lang naman siya, sabay lakad pabalik sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, naging abala naman siya sa paghahasa ng kanyang sundang. Yung mga agimat niyang kinalas niya pansamantala, muli niyang inalaya ng dasal na siya namang napansin ng tatay niya. Pagsilay naman ito sa kanyang ginagawa, agad naman yung lumapit habang mahinahong nagtatanong. Nasisiguro din kasi nito, may pupuntahan na naman itong si Leonor dahil sa mga ginagawa nitong paghahanda. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng kanyang ama, hindi naman niya maiwasang mapangiti, gawa ng sa isip-isip niya, kabisado na talaga nito ang lahat ng kanyang ikinikilos. Sa halip di na tumanggi sa paratang nito, pinili na lamang niyang ipagtapat ang mga bagay na kanyang gagawin. Matapos naman itong marinig ang lahat-lahat, di naman siya nito pinigilan, gawa ng alam din ito na para sa kapakanan ng nakararami ang kanyang gagawin. Upang hindi na rin yun makaistorbo, minarapat na lamang nitong umalis nang wala nang sinasabi. Maya-maya pa, paglayo naman ng tatay niya, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga ginagawa hanggang sa naihanda na niya ang lahat-lahat. Pagpatak naman ng 3:00 ng hapon noong araw, mahinahon naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang. Matapos nun, mabilis niyang binaybay ang daan papalabas hanggang sa makarating na siya ng kapatagan. Pagsilay naman niya sa baryo, agad naman niyang napansin ang pag-ahon ni Manoy Onong malapit sa kanyang kinaroroonan. Dahil dito, dali-dali naman siyang nagpatuloy sa paglalakad habang maigi itong tinatanong ukol sa mga lugar na pinagpupugaran ng mga nasipat nitong nilalang. Inalam din niya ang presensyang suot ng mga ito, kalakip ng kanilang mga anyo na ginagamit tuwing sila ay naghahanap ng biktima. Nang marinig naman ni Manoy Onong ang sinabi niya, agad naman yung sumagot sa kanya ng, hindi pa namin sila nakikitang nagpapalit anyo. Pero base sa aming mga nalaman, may kakayahan silang kumontrol ng mga ordinaryong tao sa pamamagitan ng mga salita. Napapasunod nila ito, kaya wala gaanong naghihinala sa kanila. Paglaho nila sa Karimlan, muli silang lalabas doon pagpatak ng gabi, kasama ang isang balat kayo nung taong kanilang isinama. Dagdag pa ni Manoy Onong, malakas na uri ang balat kayong yon at nasisiguro niya magtatagal ito ng humigit sa 5 taon. Kagayang-kagaya din yon ng mga nakuha nilang biktima na parabang sapilitan nilang inilapat dito ang naturang espiritu ng taong diniskarne nila. Mariin ding inilahad ni Manoy Onong na sa pagkakataong yon wala pa silang ideya kung ano ang lahi ng mga aswang na kinakaharap nila. Nang marinig naman ni Leonor ang lahat ng mga detalye, isa lang ang kanyang nasabi at yon ay walang iba kundi mga tauhan yon nung ikalawang opisyal ni Ermetanyong Rubio. Ang pinagbasehan niya para paniwalaan ang ganoong bagay ay yung paglalaho nito sa Karimlan. Dagdag pa niya na, kagaya ng mga barawan, sinaunang aswang din ng mga ito. Marahil ay yon ang dahilan kung bakit hindi nila malaman-laman kung saang lahi yon nagmula. Nabanggit din niya kay Manoy Onong, hindi niya pa nakikita ang mga nilalang na yon, kaya maging siya man na sorpresa sa kanyang mga nalaman.
Sa ilang taon kasi nilang pagsasama, inakala talaga nilang hindi mahilig kumupkup ng tauhan yung matandang opisyal na sumunod sa kanya. Madalas din kasi itong lumakad ng nag-iisa at sa lahat ng pinakaayaw nito ay ang magkaroon ng kasamahang mahihina. Dahil sa ganun itong pag-uugali, hindi ito pinapasama sa kahit na sino sa kanila. Malimit din yung magkaroon ng kausap, pero sa oras na inuutusan niyo ni Ermitanyong Rubio, nagagawa niya ito ng walang kahirap-hirap. Dahil sa ganun itong abilidad, bukod tangi itong opisyal sa kanilang grupo na walang tagasunod. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay na yon, di naman tumutol si Manoy Onong. Aminado rin kasi ang pinuno ng Barawan, mas malawak ang karunungan ni Leonor sa kanya dahil sa pananaliksik nito. Hindi rin mabilang ang librong pagmamay-ari nito na may mga nakatalang kasaysayan na hindi basta-bastang nakikita sa mga pangkaraniwang libro. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, pinili na lamang nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. Hindi naglaon nang marating na niya ang baryong malapit sa pamamahay niya. Nanatili muna sila roon ng mga ilang oras bago umusad sa karatig nito. Kaya nila yung ginawa ay dahil sa may mga tinulungan pa roon si Leonor. Inaasahan naman niyang mangyayari ang bagay na yon, gawa ng kahit papaano, bantog din siya sa kanilang baryo. Marami na kasi ang nakapagpatunay sa kanyang kakayahan, kaya kahit madalang lang siya roong bumisita, tanda siya ng mga ito. Ang ganun ding rason ang nagbigay ng kaginhawaan sa kanyang pamilya. Sa halip kasi na bumilyo ng mga pangangailangan nila sa baryo, maluwag itong ibinibigay ng mga taong nakakakilala sa kanila. Bilang ganti naman sa mga mabubuting loob nito, yon ang kanyang unang pinupuntahan tuwing siya ay napapadpad sa lugar na yon. Sa kasagsagan naman ng kanyang panggagamot, hindi maipagkakaila ni Manoy Onong ang dami ng taong nakapila sa bahay na kinaroroonan niya. Habang pinagmamasdan naman yon ng matanda, napag-isip-isip nitong aabutin sila ng gabi kung susubukan ni Leonor na gamutin ang lahat ng taong pumunta. Dala ng kanyang pag-aalala, agad naman siyang gumawa ng paraan para yon ay malapitan. Mawalang galang na, pero marami pa ho kayong tutulungan kung iisa-isahin niyo sila. Paalala ko lang, hindi ito ang dahilan natin kung bakit tayo pumanhik ng baryo. Pabulong na wika ni Manoy Onong sa kanya. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, agad naman niya yung nilapitan sabay bulong din dito ng, "Hayaan mo lang, may tamang panahon para dyan. Tsaka Manoy Onong, kabilang to sa aking mga gawain. Hanggat nabubuhay tayo, gumawa tayo ng mabuti, sapagkat yun lang ang nag-iisang rason kung bakit tayo naparito. Malawak ang kabila, kaya pag sumikapan nating maging karapat-dapat para sa lugar na yon." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa si Manoy Onong kung hindi ang sumunod. Sa halip na makipagtalo, pinili na lamang nitong lumabas para magbantay sa paligid. Inabisuhan din niya ang mga nasa ilalim ng lupa niyang mga kapatid na pag-igihan ang pagbabantay sa kabuuan ng baryo upang madali nilang malalaman kung may kalabang paparating. Matapos naman yung mailahad ng matanda, matyaga lang naman itong hinintay ang pagtatapos ni Leonor sa kanyang panggagamot. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng gabi, nalapatan na nito ng karampatang lunas ang mga taong humihingi ng tulong sa kanya. Bawat isa rin sa mga ito, nag-aabot sa kanya ng abuloy, pero lahat yon tinanggihan niya.
Minsan, hindi siya nagpabayad. Gawa ng kapag inaabutan siya noon ng salapi, pakiramdam niya may presyo ang pagtulong niya. Naniniwala kasi siyang kaakibat na salapi ang kanyang pagtulong, kaya kahit kumain siya ng lupa, hindi siya tatanggap ng pera. Bagaman may mangilang-ilang tao ang nalulungkot sa kanyang pagtanggi sa bigay ng mga ito, pinili niyang yon ay paliwanagan upang maunawaan nila ang kanilang panig. Matapos naman niya itong gawin, pinipili niyang umalis ng tahimik sa lugar na napuntahan niya. Sa kasagsagan naman ng pagtahak nila ng daan, halos hindi naman siya nagawang kausapin ni Manoy Onong. Tahimik lang itong sumusunod sa kanyang likod na parabang may kung anong bagay ang sumasalansang sa isipan nito. Dahil sa ganun itong akto, nagdesisyon siyang lapitan yon para makausap ng harapan. Ipinaliwanag din niya ang kanyang panig nang sa gayoy maunawaan nito kung bakit niya ginagawa ang bagay na yon. Dahil sa kanyang mga sinabi, napilitan na ring sumagot sa kanya ang matanda. Ayon dito, hindi naman siya tutol sa pagtulong. Pero kapag may misyon sila, yon ang kinakailangan niyang unahin. Dagdag pa nito na, walang kaide-ideya si Leonor sa mga pangyayaring nagaganap sa baryo kung saan nananalasa ang mga nilalang na kanilang minamanmanan. Dagdag pa nito na, dahil sa dami ng kanyang mga natulungan, hindi na nila ito maaaktuhan sa lugar na yon. Naniniwala rin ng matanda na maraming tao na naman yung nabiktima, kaya hindi talaga dapat na ikagulat kung sakali mang makita nila ang dami ng balat kayong namumuhay sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, muli niyang ipinaunawa ang kanilang misyon. Pagtatapat pa niya na, hindi man niya matutulungan ng lahat, nasisiguro niyang may dahilan ng nasa itaas kung bakit nito hinahayaan ang ganoong pangyayari. Maaaring kaya nito pinapapatay sa mga nilalang ang mga taong yon dahil sa ayaw niya na itong mapasama pa o hindi naman kaya'y maligaw ng landas. Kung iisipin, mas pabor naman sa mga pangkaraniwang tao ang mamatay ng maaga dahil sa kasiguraduhang mapapalangit sila kung yon ang kalooban ng Ama. Pagkalahad naman niya ng mga bagay na yon, kitang-kita niya sa mata ng matanda ang matindi nitong pagtataka ukol sa mga bagay na kanyang inilahad. Dagdag pa nito na, sa dinami-rami na ng taong kanyang nakaharap, tanging si Leonor lamang ang may bukod tanging kaisipan. Aminado rin yung natitipuhan niya ang ganoong pag-uugali, gawa ng tumataliwas ito sa kanyang mga paniniwala. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, napangiti lang naman siya habang nagpapatuloy sa kanyang paglalakad. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang karating lugar kung saan yun naman ang naituro sa kanya ng matanda. Sa unang tingin niya sa baryo, wala naman siyang nakitang kakaiba. Pero nung papalapit na sila, napansin niya ang mga kalat sa lugar na yon. Yung mga daan doon, samut-saring basura ang kanyang mga nakikita na parabang wala nang naglilinis. Mabigat din ang simoy ng hangin, indikasyon na nasa mataas na antas na ang kumakalat doong salot. Bagaman hindi pa siya noon gaanong kumbinsido sa mga nangyayari, unti-unti na rin siyang napapaniwala buhat sa mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Kung hindi kasi abandonado ang mga ito, may mga pamilya roong naninirahan pero hindi na tao. Ultimo mga bata, isa na ring buhay na balat kayo na siya namang lubos niyang ikinabahala. Sa loob kasi ng ilang minuto nilang pagmamasid, napagtanto niyang walang pinipiling biktima ang mga nilalang na umaaligid sa lugar. Dahil sa ganoong pag-uugali ng mga ito, naniniwala siyang napakadali para rito na sirain ang kabuuan ng baryo. Siyempre bilang isang mandirigma ng liwanag, hindi siya papayag na gano'n ang mangyari.
Upang mas lalo rin niyang maunawaan ang lahat, minabuti niyang wag munang kumilos hanggat hindi pa malinaw ang mga bagay-bagay. Pinili rin niyang ibaba ang lahat ng depensa niya sa katawan upang makibagay sa mga taong naninirahan doon. Kinabukasan, pagputok naman ng bukang liwayway, agad naman niyang napansin ang dami ng taong namimili sa merkado. Masaya rin ang mga ito na parang wala roong nangyayaring kakaiba. Habang pinagmamasdan naman niya ang mga ito, napansin niyang isa sa 5 katao, purong balat kayo na. Ang mas nakakabahala pa sa lahat ay yung pakikibagay nito sa mga ordinaryo na parang kumikilos talaga yon ng isang totoong tao. Sa unang tingin, wala ka raong makikitang kakaiba, kaya aakalain mong isa talaga yung karaniwan. Ang kaso lang, kapag binuksan mo ang iyong ikatlong mata, bubungad sa iyo may itim nitong mga balahibo na nagtatago sa likod ng kanilang mga tenga. Mapapansin mo rin ang mga sugat nito sa paa na parabang yon ang naging paraan ng mga nilalang upang isuot ang pagkakakilanlan ng kanilang biktima sa mga bagay na kanilang nilikha. Dahil sa mga nalaman noon ni Leonor, agad naman niyang inabisuhan si Manoy Onong na dumukot ng isa sa mga balat kayo. Matapos niya itong mailahad, agad naman siyang umalis ng baryo para maghintay sa isang liblib na lugar kung saan nila pag-aaralan ang nilikha ng mga nilalang. Dumaan pa ang ilang oras niyang paghihintay. Agad naman siyang nakasilay ng uka malapit sa kanya. Pag-ahon naman ni Manoy Onong, dali-dali naman itong inilabas ang isang sako na may malaking lubid na nakagapos. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman yung binuksan ng matanda, kung saan doon bumungad sa kanya ang isang batang lalaki na napakapayat. May busalang bibig nito, tapos nakatali ang mga binti at bisig nito. Matapos naman yung masilayan ni Leonor, agad naman niyang narinig si Manoy Onong na nagwika sa kanya ng, "Ang pinakabata ang kinuha namin para hindi kami matiktikan ng kalaban. Walang mag-iisip sa pagkawala nito, Leonor. Kaya kahit patayin mo to, ayos lang." Dahil sa sinabi ng matanda, di naman niya maiwasang mapangiti. Kahit hindi niya kasi sabihin, aminado siyang mamamatay ang nilalang na yon sa mga bagay na kanyang gagawin. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang hinawakan ng bata sa damit pang itaas nito. Dali-dali niya yung kinaladkad patungo sa liblib na lugar, at pagdating nila roon, kinausap niya ito ukol sa mga bagay na hangad niyang malaman. Noong una, nagmamaang-maangan pa ang nilalang na yon. Pero paghaplos naman niya ng dala niyang langis sa kamay nito, bigla na lamang itong napatahimik. Nang masipat nito ang laman niyang gawa sa uhay at tuyong dahon ng palay. Sa isang iglap, bigla namang umiyak ang batang yon habang paulit-ulit na nagtatanong sa kanya ukol sa kanyang ginawa. Dagdag pa nito na wala yung nararamdamang sakit kahit nalapnos na ang kanyang balat. Pilit na rin yung nagpumiglas mula sa kanyang pagkakahawak na parabang gustong-gusto na nitong tumakas. Nang marinig at makita ni Leonor ang mga naging akto nito, doon niya napagtantong kaluluwa nga ng bata ang inilagay sa mga balat kayong yon. Ang hindi niya lang maisip noong mga oras na yon, papaanong napanatili ng mga nilalang ang totoong wisyo nito. Kung ganun kasi ang kilos ng isang balat kayo, talaga namang hindi yun mapaghihinalaan. Dahil sa mga nangyari, nagpasya siyang simulan na ang kanyang pananaliksik sa katawan nito. Nagbabakasakali rin kasi siya noong mga oras na yon na baka sa kanyang gagawin, may matuklasan siyang kahinaan ng kanilang mga kalaban.
Okay. Ito na naman si Leonor. Panibagong kalaban na naman to ha. So, hindi ko alam kung paano niya titibagin yung pagbabalat kayo ng mga to. Pero, syempre, malaki naman tiwala natin kay Leonor pare-parehas eh. Alam nating malulusutan niya to. So, yung episode 19, pahintay na lang ako. Kasunod din yan ngayong gabi. Yun lang. Salamat.